Lalaking sumagip sa kanyang tatlong nalulunod na kamag-anak nalunod sa dagat sa Binmaloy, Pangasinan. Tutukan sa report. Tatlo raw sa kanyang mga kaanak ang sunod-sunod na nirescue ng 32 taong gulang na si Jonald Soriano matapos muntikang malunod sa Binmaloy Beach. Pero sa pagbalik nito sa baybayin para sana isalba pa ang tatlong iba pang nalulunod na kamag-anak, siya na pala ang malulunod. Napagod siya at talagang malakas din yung current. Kaya yun, medyo napagod siya at timing naman na high tide pa at saka malakas yung current. Nasagip naman daw ang iba pang kaanak ng biktima sa tulong na rin ng rescuers. Hindi na nagpaunlak pa ng panayam ang mga kaanak ni Soriano sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon News Team. Pero ayon sa PNP, mula sa San Carlos City ang biktima at iba pa nitong kaanak na nagtungo sa Binmaloy Beach para sana i-enjoy ang holiday season. Hindi naman tayo nagkulang sa pagpapaalala sa mga beach goers kasi every now and then mayroong mga tao tayo dyan nagpapaalala. At Patuloy pa rin ang sinasagawang search and retrieval operations ng otoridad. Kasama na rin ng Binmaloy MDRRMO ang puwersa mula sa San Carlos CDRRMO at Pangasinan PDRRMO. May nakatalaga na ring incident command post sa mga baybayin sa probinsya para sa agarang pagresponde sa anumang hindi inaasahang pangyayari sa baybayin. Nagdagdag din kami bukod pa doon sa team na nandoon, nagdagdag kami. Tapos itong 31, 1 at saka naka full force na po yung tao dyan. So wala na po kaming holiday. Kasama si Jing Dakanay, Joan Ponsoy, 1 North Central Luzon.